puti pala. Hello guys! Welcome back again to my channel. So, mixed fruits tayo ngayon guys. Tingnan nyo, puro siyang yellow. Kakaiba yung mga kulay. So, meron akong ditong mango, strawberry, jackfruit, watermelon, yellow color, yellow watermelon. Meron akong apple. Hindi siya green apple, yung parang peach na apple. Meron akong dragon fruit. Ang daming iba't ibang mga prutas dito. So, itatry natin to guys lahat. So, first, at saka kahit prutas lang yung kakainin ko, meron din ako drink dito. Sunflower tea. Puro mga yellow. Ang favorite ko kasi yung yellow guys. Okay, first start tayo sa jackfruits. Try natin yung strawberry. Masim-masim. So, ito yung snake fruits. Ayun, may buto. Okay, ito try natin tong. Yung hinahanap ko, yung kulay purple. Pero yung di ko alam, puti pala. Ito yung buto niya, oh.
Try natin yung mango, guys. Hindi pa siya ganong hinog. Maasim pa. Laki ng jackfruit. Hindi ko nahiwa, nakalimutan ko. Super sarap. Tubig. Meron pa ba?
nawala yung sweet ng drink ko kasi puro matatamis yung kinain ko, di ba? So, okay guys, so halos naubos ko yung hiwang prutas. So, meron pang strawberry dito, kaya lang busog na ako. Yung mango, hindi siya gaanong katamis kasi hindi pa gaanong hinog yung ano. Parang hindi na season ng mango dito sa Malaysia. Unti-unti na siya nawawala. So, parang mahirap na maghanap. So, nabili ko lang to kahapon. Tsaka, super expensive, you know. At least nakabili ako, nakahanap ako sa supermarket. And, yun. Ubus na yung ano ko, yung hiwang prutas ko. So, meron pa akong natitira mga dito for snack later, I think. At saka yung ano, yung snake fruit, super sarap. Matamis talaga. Kaya lang hindi kasi ito hindi siya pwedeng itago ng ilang araw. Madali siyang mabulok. Yun. So, I think that it's for today, guys. And thank you for watching. If you like this video, please give me a thumbs up. And please don't forget to subscribe down below. And see you in the next video. Bye!